Welcome back dito sa channel natin. So andito tayo ngayon sa SM Mall of Asia. Tara, samahan niyo ako at i-explore natin kung ano na ba ang mga bago dito sa lugar na ito. Sa nakalipas na ilang taon, sinimulan na ang expansion project dito sa Mall of Asia kung saan nagkaroon nga ng mga pagbabago o improvement. Dati, dalawang floors lamang ang MoA. Ngayon, meron na itong third floor. Alam nyo ba na magkakaroon na ng isang football pitch sa taas ng Mall of Asia? Sa ngayon ay ongoing pa rin at patuloy na ginagawa ang bagong football stadium na yan. Kung maalala nyo noon, wala pa itong elevated walkway na patawid papunta doon sa Mall of Asia. Ipinatayo ang dalawang elevated walkway na ito, isa dito sa may south at isa naman doon sa may north, upang mabawasan ang foot traffic sa baba dahil na rin sa dami ng tao na bumibisita dito noon bago pa nagkaroon ng pandemya. So guys, nandito na tayo sa SM by the Bay o seaside area ng SM Mall of Asia. Alam nyo ba na nagsimula na ang expansion project para lawakan o dagdagan ang area na sakop ng SM Mall of Asia complex? Kasalukuyan ang ginagawa ang dredging para sa reclamation project upang dagdagan ang area na ito na sakop ng Mall of Asia, bagian ng MoA Expansion Project. Hindi natin makikita dito dahil doon yung ginagawa sa kabilang side, sa pinakadulo, malapit sa Pasay area kung saan nakatayo ang Senado at ang Sofitel Hotel. So yun guys, nandito tayo malapit sa sakayan ng ferry cruise kung saan pwede kang sumakay at enjoy mo yung view ng Manila Bay. Isa sa pinakamalaking Ferris wheel dito sa ating bansa ay makikita natin dito sa Manila Bay. Ito ang SM MoA. So guys, baka nagtataka kayo bakit hindi tayo pumasok doon sa loob ng mall. Sarado pala yung SM MoA ngayon dahil Holy Week. Kaya't ikutin na lang natin itong buong area na sakop ng Mall of Asia.
Dito na tayo sa May Conrad Hotel, isa sa mga hotel brands ng Hilton Hotels and Resorts. Ito naman ang simbahan na malapit dito, ang Shrine of Jesus, the Way, the Truth, and the Life. So guys, nandito na tayo. Sa kaliwa ko ay ang SMX Convention Center, isang multi-purpose building na pwedeng gamitin sa mga conference, conventions, shows, events, at marami pang iba. At dito naman sa kanan ay ang pinakamalaking IKEA store sa buong mundo na dito itinayo sa Pilipinas, ang IKEA Philippines. Kabubukas lamang ng store na yan. Dito na tayo sa may SM Mall of Asia Arena, isang indoor arena na may seating capacity na at least 15,000. Sa tapat lamang ng Mall of Asia Arena ay isang gusali ng National University. Ito ay pag-aari din ng SM Group. So guys, ano masasabi nyo dito sa malaking progress na nangyari dito sa SM Mall of Asia Complex? Katulad nga ng pagtatayo ng mga bagong residential buildings, office buildings, at marami pang iba. Mag-comment lamang dyan sa baba ng inyong mga reaksyon. Maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like, share, and subscribe for more videos and updates. Thank you for watching.